It's me again, Yna Parulan, and welcome back to my channel. So guys, for today's vlog, as you can see from the title below and as you can see sa mga gamit sa harapan ko, gagawa tayo ng DIY tie-dye t-shirts. So guys, first of all, ang kailangan natin makompleto yung mga materials na gagamitin natin. Syempre, unang-una na pinaka-importante dito, itong cotton, plain white na t-shirt. Ayan, kailangan guys, cotton yung gagamitin natin or else, hindi magiging maganda yung kapit ng dye. And next, kailangan natin mga rubber bands. And of course, you will be needing yung mga dyes, yung mga powder. Nabili ko siya sa local bookstore dito malapit sa amin. Actually, medyo mahal nga siya. 15 pesos ang isa. Ikaw bahala kung anong mga color combinations ang gusto nyo. Pero ako guys, bili ko almost lahat ng colors. Meron tayong red, yellow, green. And guys, ito nga pala. Ang gagawin natin, actually nalagay ko na siya, hindi ko na napakita sa inyo. I-dilute yung powder sa hot water. Ito na yung color blue. We have color purple. And color pink. Ayan, color red siya as you can see. Pero guys, pag nalagay mo na siya sa cloth, magiging pink na siya. So ako gumamit na lang ako ng mga disposable na bottles rather, kasi tatlo sila. Ayan, para after ko siyang gamitin, pwede ko na siyang i-dispose. And kung gusto mo naman gumawa pa, pwede mo siyang i-keep muna, hugasan mo after, para hindi sayang yung mga bote. And last guys, bakit tatakayo bakit meron akong fork dito? Kasi ito gagamitin natin para dun sa t-shirt mamaya. So, first step na gagawin natin guys, yung t-shirt natin na gagamitin, ilagay mo lang siya on top of the table. Tapos, kunin mo yung center. Actually, hindi na siya masyadong kita. Using yung fork, hanapin natin yung center. Ayan siya. Tapos, mag-pinch lang tayo ng maliit na cloth. Tapos, sa tulong ng magic tinidor, tutulungan niya tayong mag-swirl. Ayan. O, diba? Para lang tayo nag-scoop ng spaghetti. To forgetty, you're regretting. Chart. Ayan. Pag na-swirl nyo na guys, using yung fork, using itong rubber band, kailangan natin siyang i-tali. Ayan. Tapos, tali natin siya ulit. So guys, tapos na natin siyang i-roll using yung ating fork. Ayan, nakagawa ako ng dalawa. And the next step natin guys is lalagyan na natin nung dye. So guys, as you can see, nagpalit muna ako ng dark colored na t-shirt kasi baka mamaya matasikan ako ng color ng dye. And sayang yung white t-shirt ko. So ayan, nagsusuot lang ako ng gloves para hindi ako madudumihan. And yung mga nails ko, hindi malalagyan ng dye. So, ayan guys, makikita nyo para siyang pie. Ayan, meron siyang mga, ang tawag ba, mga hiwa-hiwa. So, mga segments, mga ganyan. So, makikita natin, 3 colors na meron tayo. So, pag-alternate lang natin yung paglagay ng color. So, unahin natin yung color pink. Ayan. Ay! Color pink muna. Make sure guys, pag binaliktad mo ito mamaya, yung color, kung saan, kung nilagay yung color pink, doon mo rin nilalagay yung color pink. Ayan. So guys, tapos na tayo lagyan ng dye yung ating t-shirt. Ayan, as you can see, ayan, may kulay na siya lahat. Tapos, hahayaan natin siyang matuyo. Siguro tomorrow na ako matatapos kasi patutuyin ko pa siya ng ganito. And then, ipapakita ko sa inyo yung finished product. So guys, and we're back. Natuyo na yung ating mga ginawang DIY tie-dye t-shirt kahapon. And fortunately guys, natuyo siya agad kahit medyo makulimlim. Kasi hinayaan lang natin siyang matuyo na nakaganito. So medyo mas matagal yung drying process niya. Ngayon, sobrang excited na akong buksan at pakita sa inyo yung ating finished product. So ayan, tanggalin lang natin yung mga rubber na nilagay natin kahapon. Unahin mo natin ito pakita sa inyo.
Ayan, guys. So, ito na siya. Tada! O, di ba sobrang cute? Parang hindi siya DIY. Parang hindi ako yung may gawa. Kasi parang siyang pinaprint sa labas. Sobrang cute. Ito, mas favorite ko to, guys. Ito yung tropical na color. Combination siya ng green, yellow, and pink. Ayan, sobrang cute. And guys, kung medyo nasisimplihan kayo dito sa t-shirt na to, pwede mo siyang gawing sando. Pwede mo tanggalin yung sleeves niya. Pwede gawin mo siyang crop top, which is ito yung gagawin nga natin ngayon. Siyempre, yung isa lang gagawin natin crop top. Ayan. And ang maganda dito, guys, kahit anong color ang ilagay mo dito sa t-shirt, ano siya eh, parang pwede mo siyang gamitin. I mean, pwede siyang gamitin ng babae at lalaki regardless kung ano yung mga gusto niya lang colors. Kasi, ayan no, pwede siya sa babae, pwede siya sa lalaki. Sobrang cute. So, ngayon, gagawin na natin siyang crop top. So, guys, using yung ating scissors, ayan, gugupitin na natin siya dun sa desired length na gusto natin. Ako, medyo gusto ko yung medyo makikita yung belly button para may style siya. So, ayan. Sana magpantay siya, no? Actually, guys, kahit di naman sobrang perfect ng pagkakagupit mo, para siyang rugged lang, parang ganun. So, guys, tapos na natin siyang gupitin. And, ililib ko lang to as is. Para siyang medyo oversized na t-shirt, pero crop top yung sa baba. And then, ito naman, yung bala ko, lagyan siya ng mga, basta yun. Papakita ko lang sa inyo after ko siyang gawin. Hindi ko siya ma-explain. So, guys, ito na ating finished product. Makikita nyo, suot ko na. Sobrang cute, diba? And, kailangan ko lang siyang i-fold dito para medyo add lang ng style. Ayan. Sobrang fashionable. And, sobrang mura lang nito kasi nabili lang namin to. Oh, may uwak pa. Nabili namin to sa Shopee. 100 pesos. And, yung dye natin, 15 pesos ang isang color. Murang-mura.